Miss Megan here and welcome back to my channel. I just came home from school and we'll just do the content right away. For today's vlog, I will be unboxing this parcel that I ordered from Lazada. Kasi itong content na to is actually requested by my co-teachers na gustong-gustong malaman ko ano ba ang laman nito. Kasi just a short background, I always fail every time I order something from online shops like Shopee and Lazada. Like, umorder lang ako for the sake na may matatanggap akong package. And somehow, it excites me. And at the end of the day, magsisisi ako na, shucks, ang mahal pala ng shipping nun. Luging-lugi ako doon. And knowing na in-order ko pa yon kapag may sale. Na it is supposed to be free shipping. Pero yung order ko ay, yun na nga. And lagi kasing palpak yung order ko. May mga mini aircon ako na in-order na basically, pang-aksaya lang siya ng pera. Pero, still, sobrang naman yung excitement nun sa akin kapag nakakatanggap ako ng parcel. Kahit hindi ko yung nagagamit. Pero medyo natuto na rin naman ako. And tingnan natin ngayon sa in-order ko kung natuto na nga ba talaga ako. So, before do the unboxing, let's sanitize it first. Kasi, syempre, maraming kamay ang pinagdaanan nitong ating box. Inuubo pa rin ako hanggang ngayon. By the way, this parcel that I ordered costs 1,317 pesos and 50 cents kasama na yung shipping fee. At ito ay isang vacuum cleaner. And hindi ito yung typical na vacuum cleaner na usually kasi sa floor lang. Ito ay parang pwede siya sa mga sofa and sa mga kutsyon. Yun. Fragile. Handle with care. Ayokong sinain yung bubble wrap kasi ito talagang nagpapatanggal ng aking stress sa buhay. Feeling ko nga, in-order ko lang yung mga bubble wrap. Bakit? Ang saya kaya. Sino pa ba sa inyo ang mahilig magpipindot ng bubble wrap na ito? 7 days naman daw to return if it's not functioning well or kung may sira-sira. Yan. Obvious naman maganda yung pagkaka-package niya. Ewan ko lang kung may kupit sa loob. Yan. Ang harsh ko ha. One of the reasons din kung bakit ako umorder online ay dito kasi sa Calapan City, nakapag tingin-tingin na rin ako and sobrang mahal. Parang yung nakita ko na pinakamura na is 3,000 pesos. So ito, 1,300 lang. Anyway, magkaiba naman sila talaga ng brand. O, diba? Nagsisiwala na ako magtutok. Tatabi ko yung mga bubble wrap ko. Ayan. So, why is it like this? I don't know why. It has butas. Tada. I did not do anything. Kita nyo naman. And ito ay, ano ba yung laki? Ayan. Dirma. Dirma. Vacuum cleaner. Ito yung tatak niya. Hindi pala masyadong okay yung packaging. Kasi nga, ayan, meron nga siyang ano. Sige, buksan na natin. Huwag na tayong paano. Okay. Oh, sige, masasarap na piling ko kasi ng package. Sige, kaya hindi ako ibang makita mo. Kaya hindi ako lang ganit. Ayan. As we open this, ganito yung itsura niya. Tada! Ayan. May naka-plastic pa sila. Isa-isay natin. Ito, feeling ko ito yung, ano, suction. Suction? Tama ba sinasabi ko? Ang liit niya, eh. Tingnan lang natin. Oh, magpaganon. Hindi ako marunong gumamit, mga kapatid. Oh, ay, ano ba yan? Ay! Ano ba? Oh, may maliliit. Siguro ito yung pwede natin gamitin for for kutsyon. Oh, ito yung handle. Kahit hindi ako marunong, alam ko handle yon. Oh, pansaksak. Parang portable lang talaga siya kasi carry lang. Siguro ito lang yung lalagyan ng gabok. Ang liit. And liit naman ang kwarto ko. Grabe naman kapag ang laki-laki pa. Yan. Meron ditong manual. Kaya gamitin sana natin yung manual kasi hindi tayo marunong assemble. Pero ching. Wala akong maintindihan. Sana kayo din. Ayan o. Paano ko malalaman? Siguro sundin na lang natin based dun sa letrato. Shucks, siguro kailangan ko ng assistant. Anyway, independent woman tayo ngayon, kaya push. Sundin lang natin yung number. May mga label naman doon sa itsura. Oh my gosh. Number 1 to. Ayan, so let's... Ay, ba't ganun? Hindi, dito pala.
Number 1. Hindi ba ito yung number 1? Ano ba yung daming number 1, guys? Sobrang daming number 1. Ano ba talaga? Sige, tanggalin na lang natin to. Pinatawag. Who's the? Ano to? Oh my gosh, what is this for? Sasabihin naman ng supplier, ano ba naman? Ang bobo naman nung nag-review. Walang kwenta. Ano ba kasi to? Wait, ito yung pang susupsop. Oh, nakakabit na. Number 2, lagyan ng tangkay. Saan ba ilalagay? Failed ata yung ating ano. Hindi ako marunong, guys. You feel me? I feel ya. Sige, ito na lang. Mamaya, makatutunan natin ito. Huwag tayo mag-alala. It smells like new. Wala na, bago. Ayan, saan ito ilalagay? Okay, siguro isusuksok to dito. Ayan. Sinusuksok. Tama ba pagkakasuksok ko? Hoy! Ganito lang talaga. O yeah, ayaw na niyang mahugot. Ay, nahugot pala. Pero feeling ko, ayan, basta ilagay na natin. Tapos, nakaganyan ang itsura niya. Ba't nakaganon? Okay. Nagaganon naman pala. Ito naman. Ang tanong, paano gumamit nito? Guys? Ay! Hindi ka na mag-isip. See? Did you see that? And then, lock. Ayan. Nabuo na natin siya. Ito yung saksakan. Pansaksak pala. So, let's try! Una, tanggalin natin to. Yan o, may ganito pa siya. Tabi muna. Tapos, tanggalin to. Kailangan pala to ng extension wire, guys. Para sumunod siya. Pero mahaba naman eh. Ayan. Ayan. Saksak. Medyo natatakot ako. Sige, tanggalin natin to. Lord, sana po hindi ako maano dito. Sige. Ano ba kasi kapag naka-on at naka-off? Bitawan ko muna, dahil natatakot nga ako eh. Ay! Oh my gosh! Nabagsak ko! Ayoko na. Paano ba kasi malaman kung naka-switch na siya? Guys, nagulat ako. Grabe. Nagulat ako. Baka sira na to agad. May takot ako sa mga sinasaksak na bagay. Kasi, basta may mga nakaraan na sinaksak ako na na sumabog. Kaya, natatakot talaga akong itry. Oh my gosh. Lagyan natin ang gabok. Ay! Guys. Ay! Nakikita yung notebook. Lagyan natin ito. Bubuksan naman natin siya at titignan natin kung paano natin siya matatanggalan. So, all you have to do is to tanggalin yung tape na nakalagay dito and then press this. And there. Basic. Makikita nyo na may foam filter siya dyan. Ay, syempre, self-explanatory na yung function niya, yung purpose. Pero hindi ko talaga alam. Yun lang. Paano ito tatanggalin ngayon? Diba? Diba? You just have to pull it that way. So, be careful. Ang swerte nyo, nag-review na tayo. Hindi na kayo magmumukhang Boplax. Here. Iwi. So, ayun. Tatanggalin lang natin. So, ito lahat-lahat yung nakuha sa ating 5 minutes na pag-ikot sa bahay. Grabe. So, tapon ko lang. Ayan. So, after ni Mamang tanggalan ng laman, yung mga gabo kanina, tatry naman natin siya dito sa foam. Sige, balik lang natin. Kung paano natin siya tinanggal kanina. Ayan. Then, tape. So, first things first, ay dahil sa foam natin siya gagamitin, tanggalin muna natin ito. Kasi hindi naman kailangan ng pagkahaba-habang handle. Dito lang. So, set aside. And then, do that. And then, next thing ay oh my gosh. Mapapahinga ata tayo dito. So, guys, you just have to pull it, ha? There! Di natanggal na. Ito kasi pangsahig siya. Set aside. Dirty. So, pipili tayo sa dalawa nilang nakalagay. Ay, ayan. So, ito gagamitin natin. Ayan.
So, ganun lang din kung paano natin siya sinuksok. Ayan. Tama ba pag ganun? O, sige. Let's try na. Nakasaksak na naman siya. Ah! Mama, hindi ako. Ayun, kita niyo ba? Hindi higop. You see? Oh my gosh, hindi siya makahinga. Siguro hindi kasama yung tela. Yung foam lang, guys. So, yung... Tada! Foam reveal! Ayan, so dahil nga hindi nga pala pwede ito sa tela kasi hinihigop lang siya, magfo-foam reveal tayo. So, mayaman ako sa foam. Dalawa yung foam ko. Tada! So, clue lang bakit dalawa yung foam ko. Kasi kapag nandito si mama nakakatulog, dun ako sa first floor. Sa ground floor tayo. Ayan, sobrang gabok. Ramdam na ramdam ko. Kasi matagal nga itong hindi ginamit. So, let's do it. Ayan, so yung mga... Guys, I can do it. Ayan, so kanina na medyo may mga gabok nga siya. Pag hinawakan mo siya, sobrang smooth na siya ngayon. Kasi nga ay na-vacuum na niya yung mga gabok. So, yun. That's how we use this vacuum cleaner sa foam and sa floor. So, mas na-appreciate ko yung sa floor kasi siguro mas maraming gabok doon. Kaya kitang-kita kung gaano siya ka-effective compare dito sa foam. So, yun lang. Ayun. So, thank you so much sa seller. It's worth the price. Balitaan ko kayo kung ito ay ilang months or year ko siyang magagamit. But for now, dun sa aking initial assessment, dito sa vacuum cleaner na to, hindi masyadong maingay. Effective naman siya. At hindi siya mahal. So, it's worth the price. So, kayo nang bahala mag-desisyon if you need this also, especially kung meron kayong mga allergies sa gabok and may mga anak kayo at ayaw nyo naman na magabok sa paligid or maraming dumi na nakakalat sa sahig. So, I recommend you to buy this also. So, yun lang. Thank you so much. And hindi ko alam kung na magiging reaction ng mga co-teachers ko. By the way, gusto ko na rin kayong i-shout out sa aking mga BSIT faculty, co-faculty sa Minskat, Calapan City Campus. By the way, huwag nyo na masyadong isipin kung bakit ako nagpa-faculty room sa BSIT and I don't know anything about programming. Wala lang, masaya lang silang kasama. Hindi, charot. Nagpampon lang talaga ako. So, that's all for today's vlog. Thank you so much for watching and please don't judge me for not knowing anything about this. Ayan, bye-bye!